Hi guys, today we're going to look at the SONY XB450 Extra Bass Stereo Sound over-the-ear headphones. This is Danz Garage, and I'm the jack of all trades. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. The SONY XB450 is a wired headphone. It is commercialized as a good headphone with a very good extra bass boost capability. At pag naghanap kayo ng mga headphones sa mga online shopping sites, ito kaagad ang inyong makikita. Also, napakamura nito. So, I think this is not the real thing. Dahil ang mga branded na headphones na katulad nito, will cost you thousands. So, I think this one is a knockoff, counterfeit, or as we say, class A sa pinakamagandang term. Pero, tignan natin kung okay ba talaga ito. So now, let's unbox. So yan, ito yung package. Dahil mura lang ito, pumili ako ng 5. 4 lang pala. So open this up. Okay, kabubble wrap naman siya. Bumili ako ng 4 kasi I have 4 kids dito na nag-online learning. So, para lahat sila meron, hindi sila mag-away-away. So, buksan natin. Okay. Let's do. That it's 4. Medyo UP na siya. Pero, okay, I got the red one, orange, black, and white. Meron din itong blue pero hindi ko na yung binili. Kasi 4 lang naman kailangan ko. So, let's check out the first one. Tingnan natin to. Kasi ito yung UP. Okay. Tingnan natin kung tama yung mga color. Sana lahat ito ay gumagana. Okay. So, tama yung mga color. Thank you, seller. Tama yung mga color. Now, so pare-pares lang naman siya. So, I think tingnan natin kung kulay black. Kung tignan yung plastic niya, alam mo cheap na kagad. Pero tignan natin kung paano mag-perform to. Talagang meron ba talaga siyang extra boost, kasi yun, extra bass, kasi yun lang naman talaga ang habol natin dito. Maganda yung magiging sound niya. So pagdating sa tibay, hindi natin siya aasahan. Kasi ginawa ko lang naman tong alternative kasi baka actually meron na sila mga headphones. So ito yung mga pang extra nila kung sakasakaling habang nag-online class sila masira yung kanilang mga headphones, meron kagad ako magbubunot na pamalit sa kanila para hindi ma-interrupt yung kanilang mga online class. So nice naman. Tignan natin kung gumagana sila. Yan. So now we're going to test these things one by one.
tingnan natin. Okay, that's the music. This one. Okay, you can hear it here. Wow, this is nice. Can you hear it? Ganda ng bass niya. So this one's working fine. Next, let's test this black one. Okay, dito pa lang naririnig na natin siya. Wow. Ganda ng sound niya. Ganda ng bass buo. This is good. Next, itong red, tignan natin. Oo nga pala. Meron silang mga start and stop button dito. So, pwede natin dyan i-play. Can you hear it? Nice. Ganda ng bass niya, guys. Ganda pati ng sound. Buo. Buong buo. So, let's just test this last one. Okay. Nice. I'll just put a clip para marinig niyo ng totoo. Okay. All of them are working. Tingnan naman natin kung magagamit natin siya sa computer. Let's set it up right there sa OBS and sa ating Google Classroom para sa kanilang online classroom. Para sa online learning. Okay? Let's go inside. So guys, nandito na ngayon tayo sa computer sa OBS. So dito testingin natin kung okay na siya. Okay, punta tayo ng OBS. Ayan. Tapos gumagana na yung ating microphone. You can hear, you can see the levels. So testingin naman natin ngayon kung gagana siya para magamit natin sa online class. So kailangan natin sa Google Meet. Okay, microphone. Ayan na siya. Speakers. Test. Nagpe-play siya. Okay. Natin kung maririnig natin sarili natin. Okay. So, punta naman tayo ng YouTube. Let's play some music with it. So ayan guys, gusto ko sana kayong bigyan ng mga ibang sample kaso baka ma-copyright tayo. Kaya you just have to try it for yourself to enjoy this kind of music coming here from this headset. It's nice, I can tell you that. So let's go. Well, hindi na tayo lugi sa ating pinabili dito sa ating mga headset na ito. At yung pinadala sa atin, lahat gumagana, di ba? So it's so nice kasi minsan pagka ganyan mga package, lalo na pag mura, di ba? Lalo nahirap. Lagi na lang merong sira, merong ayos, hindi nakukuha yung kulay. So, ang ganda nung pinadala sa atin ng ating seller. So, good job, seller. So, may re-recommend ko ba sa inyo itong mga headset na to? Yes! Murang-mura lang siya at
may quality na naman yung sound niya. Yun lang naman ang habol natin dito. Magagamit na natin to sa pang online class at mag-i-enjoy na rin tayo sa music na lalabas dito kung tayo ay gagamit ng ating computer sa ating cellphones. So this is highly recommended. Murang-mura lang ito. So dito na muna natin tinatapos ang ating video ito tungkol sa ating Sony XB450 over the ear headphones with extra bass. Talagang meron siyang bass. So this is certain from Danz Garage, and as always, ciao! If you like this video, hit that like button. If you learned something and you want to know more, mag-subscribe. Libre lang yan. And if you want to be updated of our latest videos and updates, hit that bell button.